Tilo. Pitachi chapter. Long live Bourbon Grand Council. Long live Bourbon Grand Council. Long live Alpha Cabaro. Long live Alpha Cabaro. Yo, what's up mga kamaster? Welcome back sa aking YouTube channel, Raketerong Master. So panibagong araw, panibagong vlog naman po mga kamaster, no? So minsan lang po ako nakapag-upload ng video mga kamaster kasi ano, dahil sa bagyong Odette po, no mga kamaster. Kaya di pa ako nakapag-upload ng video dahil nawala po yung signal dito sa amin, tapos walang kuryente. So ngayon is bumalik na yung kuryente, kaya nakapag-vlog ako mga kamaster. So for today's video pala mga kamaster is ano, Christmas party sa aming kapatira, no? Sa Alpha Cabaro, Itachi chapter. So isa kasi ako sa ano mga kamaster, sa ano, community service, no, sa Alpha Cabaro. So kasama ko yung mga kapatid ko, ito. Ayan. So dito kami ngayon sa tabi ng dagat mga kamaster. Ayan. December 26, 2021, Christmas party sa ano, Itachi chapter, long live. Yan. Yes, so ayan mga kamaster. Ayan. So andito kami ngayon sa dagat. Kasama ang aking mga kapatiran, long live. Yun, so long live Alpha Cabaro! Long live! Kuan ba kayo ganang? Kuwang pa sa kuwan, kuwang pa sa kuwan. Long live Alpha Cabaro! Long live Alpha Cabaro! Long live Bourbon Grand Council! Long live Bourbon! Long live Itachi chapter! Long live Itachi chapter! Pag. Ngaluya, panguban, ngaluya. Ayan yung ano namin. At Acro Party 2021, Itachi chapter, long live. So, ayan mga master, meron din kaming inihaw na karning baboy. Ayan. So, long live Brad! Long live! Dito rin yung iba. Long live! Long live! Long live! So yun po mga master, no? So update na lang mamaya mga kamaster. Mamaya pag kaya namin, tapos pag games yung ano namin, GS. So yun, update. So ayan po mga master, si Brad Sammy yung GS namin. So may nagregalo sa kanya. Ayan. Long live, long live. Long live, long live, long live. Uminom na tayo. Ground in, bro. Merry Christmas. Gua ka lang ayaw magbuog tunggugo ha. Alpha Cabaro! Long live Alpha Cabaro! Full class! Long live Alpha Cabaro! Kurang itong degree. Asa nok-nok deh, wala nok-nok deh lagi. Karon ra?
Nice one. Mga sa tadaron, mga sa Ada tubang Brad, ada tubang Brad. Atau pada tubang Brad. Atau tubang anak. Iya lang gamay. Ayo taros dulu yuk. Fokus sa tubangan kayak. Dunglay, balba ka paro. Pasko nga one hour decide na Aku ting, bunali ko ting. Ting. Bunali ko ba? Bunali ko. Pam. Aku ting, bunali ko ting. Bunali ko. I-vlog ko, bunali ko. Para mag-practice ka bunal. Eh? Sige lang. Ay lagi Paula. Bahalag mapalubot, mapaa. Ay lagi. Ay paglalaki ako nagaglag. Long live Alpaca Paro. Long live. Sige. Long live Alpaca Paro. Tapi jual mo? Dahil sa paggabante, bungal ka sa papasaka. Sige, Paul, di akong tugon. Brad, wag yung matang regalo na magkusog ikang bunal. Kusog yung bunal. Inaya, wag yung matang mo. Kusog ikang bunal. Tigay regalo. Kapa. Bam. Kusugin bunal Carlo. Ay mo nang may hatag regalo ala. Ay kumpiyansa kay masig kuan ka. Oh, sintro ba? Kami duha mong bunal ha. Mapawal gani ka. Bukog ko power doy. Anak aha to bunga kayo. Okay, kun Carlos. Bal. Sige ito. Nice one. Panahong si Flavio, dalan lagi sa Sara. Wala ko pa bala, kapag ako libagi kaya. Mga unsa?
Kalauban, padayon, igsuot para di sa kagahapon. Budol fight. Problema kay gitaya raning mga bida-vitamina namo ang pagkaon isipin sa may kamera labig magkaasa na sa kana sa kalipay samtang kami ginaginawa padayong abante kay wag ka urong karon nagkadaghan way makapugo Budol fight. Kung sa ang pundasyon nga pasigurang digo kita kay magsaulog sa atong anibersaryo ikaw to sa gusto hingini ang kalendaryo maglipay tag maayo suliton kay talasara mahalag mga pagaw basta dumanta isyagit nga yung level baka baro ibang mo Maayong tawa mo barwa kabalo Tagay ng natabangan Usapos na salo Yo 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 Yung level baka baro Ibang dragon Hindi rin nga kayo Maayong tawa mo barwa kabalo Tagay ng natabangan Usapos na salo Yo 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 Isang lisod ang sitwasyon kay bakong okay mo pari Ang pagkaipunan na nasa naglantay ang tayo di mamatay Pero magtinabangay Isa kung sa pay problema nga ihatag Di mo bigay Tara iselebrar na itong anibersaryo 48 na katuig pagka-efektibo Hindi na pala sa mga negatibo Servisyo nga tinudan na idilira sa vivo No Epsilon salamat sa tanan Kaya wala dyan ko ninyo dirigi pa sa daan Nakatatak nas kasing-kasing sa panit Radog sis ato na ni Karong isyagit Yung level baka baro Mga dragon hindi rin nga na kayo Maayong tawa mo parwa kabalo Daga nang natabangan Ubos-abos na salo Yo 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 Yung level baka baro Mga dragon hindi rin nga na kayo Barwa kabalo Daga nang natabangan Ubos-abos sa salo Yo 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 Ulan man umaiga, di palambo ang tiwas Dagan kamot man ang itabang ng solido ang gawas Proyekto gilabas sa kadaghan di mahubas Kung may proyekto niya sa libo ay magligot at tiwas Sa libo ay apas, mapapago magkaraan Solido ay tipas, diri ako kapatiran Mulibot walay pas, miski asa pang lugar Layo man na o dili ay abot yapon sa radar Maraming mga sis para ato ning tanan Labragot og pisang ipakita sa tanan Parihara tanan, walay palabian Pag-oras kapatiran nga sa roro gagikan ben Yung level baka baro Mga dragon hindi rin nga na kayo Maayong tawa mo barwa kabalo Daga nang natabangan Ubos-abos na salo Yo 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 Yung level baka baro Mga dragon hindi rin nga na kayo Maayong tawa mo barwa kabalo Daga nang natabangan Ubos-abos na salo Yo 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 Kumusta na mga brado kay nawa nakita Tungod sa sitwasyon karon iya ginangita Hinahog nga sa inyong hain na among makuha Ang ika-48 siguradong sipa Galira ka ang panahon Meet ang Chris, balik ka kay. May ubangin na to din. Lailas ako sa anong buwan. Kasi makumpila ba. Lailas tayo. Buwan ba ito? Di survive ba? Ikaw yung di survive. Brandam. November to. Kita teacher player. Bradford. Di survive. Gi, Di survive. Kata lang pag welcome. Welcome. Pero lanting na Brad kay. Survive ka na. Tamong ka. Kapila pa. Balik. Ay, ato lang. Pwede lang. Sige. Welcome ko October 15. Na-establish sa itong chapter October 19. Kung pwede pa, nakuborn ko October 21. Magabay na, Brad. Magabay. Survive ko sa tanong sa guys. September 10, 2017 ko survive ko nga. Wilson Trinidad nga. Akong gitne na, magabay akong gitne ha. Magabay. Milchor ay. October 24, 2021. 13 chapter. Missioner. Robert Day. Internal ka. Internal ka. Juan ka lang. Survive ko sa Itanong. Ay, magsasabi na rin. Ako sunod, Brad. November 10, 2017. MI Day Alpha. Brad, Rakitirong Master. Survive ko sa Itano. September 6, 2016. Nagpa-welcome ko sa Itachi, December 8, 2021. Berjani dia ay. Survive ko rin October 21, 2021. June lang, September, kung survive. September 17. Brad, Carlo pala, invite sa pala.
gradually la. Yung September 17 ko survive sa ita Omega ko survive sa intermedia. October 26 ko na pabor. Hindi, pakita natin kayo. Brad Edwin. Survive October 10 kita. Pawil kami sa ita Omega. Para makatugod sa atong chapter. October 15. Nakabuhat tayo sa chapter. Ako sa mga salamat na niniyara eh. Wala siya. Maglib. Ako? Oo, day. Day. Nop, day. Survive ko sa Juan Mandawi. From Alpha, 2018. February 8, may siguro ta. Pa-welcome ko day, October 23. Imay ro, David. Una, may kagaya. Day. Sakit-sakit muna. Pagkamatay yung mga Imay ro, David. Welcome. Date survive na ko eh, November 2, 2021. Welcome lang mo. Mga namin. Ako dahil Brad ko, first time. Welcome ko pa. Importante ka ng survive na to. Survive date. Importante ka na. October 21. Long live! Pagbagi! Long live! Long live! Long live! Isogat niyo ang Pasko gyud. Pagkain na ba diay? Din buwa nga. Bagong wang day, October 25, 2021. November 1. Chapter survive February 26, 2019. Welcome ko sa Itamiga. March 23, 2021. Ibaling ko sa Itachi. So napaborn ko November 14. October 28. Brad Ryan eh, napasurvive ko, alas 3:54, November 18, 2021. Kasi oras. Long live! Bagong menda, ano siya plead sa daat, 5 kabuk. Yang gikuan. Salamat abad guys. Isang bagsak. Long live Alpha Kaparo! Long live Alpha Kaparo! Brad, apa ko Brad? Survive sa Tanong Chapter October 16, 2017. Yan yung welcome ulit kita din. Brad, may nakasiya sa babad. Ako mapasok sa rin. Balik uno. Balik uno. Okay, play na.
La. Tanawa. Okay, daog. Mauna. Long life Alpha Kaparo. Alpha Kaparo. Sahagay, masayot pa. Dangunggoy. Long life Alpha Kaparo. Long life. Paul? Wa. Wala. Tanawa ko. Wala yun. Nagumar ko. Pilit iyo. Pilit eh. Grabe pamugasas di isa layo ag yung tanoy. Brad. Kasabay lang MI dia. Ito may MI ba? Long life Alpha Kaparo. Long live. Long life Alpha Kaparo. Uish. Sampot man. Ay, boy na. Bra, wanay, impe. Long life Alpha Kaparo. Cover mo. Kita eh. Long live Alpha Kaparo. One leg. Asa bro one leg ron. Ay pick ang tuhod na ditsura ko ano. Alpha Kaparo. Ay pagkaparo ha. Balas to chip. Ikaw pre to ay plus ko abay. Grabe. Drama rin no. Kami daw pa wala kasama. Tanaw. Lagu. Abay. Asik panda. Abay. Pita chapter. Long life Bourbon Grand Council. Long life Alpha Kaparo. Long life